Yung mga taong gusto natin ay nabubuhay sa mga sariling mundo nila. Yung mga isip nila, occupied yan ng anxieties nila o ng daily concerns. Ew! Get off of me! As if! Ang goal mo sa unang phase ay yung unti-unting paghiwalay sa kanila sa saradong mundo nilang yon at punuin yung utak nila sa pag-iisip about sa'yo. So kung napanood nyo yung first video ng series na to, malamang alam nyo na paano sila gawing mas aware sa presence mo. At dahil medyo naiintriga na sila, kailangan mapukaw mo pa yung interest nila bago pa yon malipat sa iba. Kaya sa videong to, tuturo ko sa inyo paano ma-hold yung attention nila sa'yo at papaano mapadala sa pagtambay mo sa isip nila. Ano yung obvious at attractive para sa taong gusto natin, pwedeng makuha atensyon nila sa simula, pero panandalian lang yon. In the long run, yung mystery mo pa rin ang mas mabisa. Karamihan kasi ng tao ay masyado ng obvious, kaya ikaw, try mo bumaliktad. Try mo maging unpredictable. Mag-send ka ng mixed signals. Men categorize women in one of four ways. Mothers, virgins, sluts, and bitches. You can create your own image by selecting pieces of each archetype that work for you. Kunwari, tigasin ka tignan pero makikita nilang soft ka din. Yung akala nilang inosente ka lang sa simula pero tuso ka din pala. Yung mix ng qualities ay nagsasuggest ng kalaliman sa karakter mo na nakaka-fascinate sa kanila at the same time nakaka-confuse sa kanila. Yung mailap at misteryosong aura mo ang magpapagusto sa mga tao na makilala ka at magpapalapit sa kanila sa circle mo. Gumawa ka ng ganong power sa pag-hint ng something contradictory sa sarili mo. The sexual attractiveness of the slut, wisdom of the mother, the integrity of the virgin, the independence of the bitch. This leaves men confused and unable to pigeonhole you. What they are forced to do instead is take you seriously. Yung contrast ay seductive kasi pinaglalaroan nito yung meaning. Palihim tayong sawa na sa buhay na kung saan lahat ay kailangan may meaning. Yung seduction ay kabaliktaran. Nabubuhay ito sa mystery, unpredictability o mixed signals. Karamihan ng tao ay obvious. Kunwari, matalino sila. Pwedeng ma-attract tayo panandalian pero hindi rin nagtatagal o lumalalim yun kasi parang may kulang. Walang contrast pag stereotype na matalino ka lang. Imaginein mo yung mga nagiging top 1 mong classmate na masipag, nakasalamin. Kumpara mo yung ganong klaseng matalino lang sa matalinong may halong pagka-bad boy. Diba pag may hint na siya ng kasamaan, parang mas attractive o mas sexy bigla sa'yo? Do you know what's sexy to me? Intelligence. Ang susi sa pag-attract at pag-hold ng attraction na yon ay yung pag-radiate mo ng mystery. Wala sa atin ang natural na misteryoso. Yung mystery ay something na kailangan mong i-work on o pagplanuhan sa part mo. Let one part of your character show para mapansin yun ng lahat. Pero mag-send out ka rin ng mixed signal. Some sign na hindi ka kung ano yung sa inaakala nila. Huwag ka mag-alala kahit negative pa yung isang quality. Danger, cruelty, yung tao mahahatak pa rin sa enigma anyway. Isang magandang example yung ginawa kong video kay Tokyo ng Money Heist dito. Lalagay ko yung link sa description kung interested kayo. Hindi magtutuloy ang seduction mo kung hindi mo ma-attract at ma-hold yung attention ng taong gusto mo. Para magawa mo yun, mas okay kung magpapakita ka ng attributes na nag-go against sa physical appearance mo. Kung may sweet face at innocent hair ka, maglabas ka ng hints ng something dark. Di siya advertise na mga salita mo ha. Dapat ng manners mo. Tignan natin si Marilyn Monroe as an example. Yung mukha at boses niya pang little girl. Pero may aura at galaw siyang sexual at naughty. Yung ganitong tactic, effective lang pag yung second na mas hindi dominant na characteristic ay hindi mo gaano pinapahalata at nagkakaunting glimpse lang sila. Kasi pag masyadong obvious din yung second quality mo na kabaliktaran ng first, pwede ka na magmukhang schizophrenic nun. Or basta hindi na siya maganda tignan. Threatening na siya. Na-enjoy natin yung unpredictability kasi inaalis tayo nito sa autopilot at napipilitan tayo mag-pay ng attention at mag-isip. Yung unpredictability, dinadala tayo pabalik sa tunay na mundo kung saan napapaisip tayo at nakikiramdam as if for the first time. Kasi the more na mas familiar tayo sa isang bagay, mas less natin na-enjoy yun. Parang sa mga relasyon,
May natural tendency sa relasyon na maging sobrang familiar yung mga tao sa isa't isa. Tapos doon nagsiset in ang boredom at stagnation. Ang bumubuhay sa relasyon ay ang mystery at unpredictability. At para ma-maintain mo yon, kailangan constantly na susurprise mo partner mo. Dapat may kakaiba kang napaparamdam sa kanila every now and then. Hindi dapat kayo masanay na maging routine na lang lahat ng ginagawa nyo dahil wala nang bago. At hindi nyo rin dapat maramdaman na chore na lang yung mga habit na dapat na nagpakainit ng relasyon nyo. Walang may gustong manood ng movie na predictable o kulang sa drama o conflict. Pag kaya natin i-predict lahat ng mangyayari sa papanoorin natin, boring na para sa atin yon. Boredom ay ang kabaliktaran ng attraction. Mas okay pang galit siya sa'yo kaysa bored siya sa'yo. At least yung galit, emosyon pa rin. Madali pagawan ng paraan yun. Sa boredom, wala. Wala siyang nararamdaman except sana may makilala lang siyang magliligtas sa kanya sa pagka-bored sa'yo. Hindi lang karamihan sa atin ang hindi alam paano maging unpredictable, pero karamihan sa atin ni hindi man lang nagtatry. Tandaan mo, sabi nga ni Chet Atkins, once naging predictable ka, wala nang magiging interesado sa'yo. I don't feel anything. That is so boring. Aware ka man o hindi, may mundong umiikot sa seduction. Mula sa pagpili mo ng brand ng mga damit mo, sabon na gamit mo, palabas na pinapanood mo, pati mga nakikilala mo sa buhay mo. Mas okay na may alam tayo kaysa hayaan nating masway tayo sa persuasion ng ibang tao nang di natin nare-realize kung bakit. Stay tuned until next week para sa part 3 ng video series na to. Fucking hell. Kung may natutunan kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit niyo yung like button at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you ×2. See you sa next video.